Good morning! What's up mga ka-jogs? Di ka manilig yung paring nog. Ulubog sa bulod. Yeah! Ulang cross! Morning ma'am! Morning, ma'am! Morning! Good morning! Good morning! Hi guys! Hi guys! Chris from... Welcome to the jungle! I see. Okay, sir. Tulog. Makadulog, set na ako. Thank you. Isod! So mga parainom na gurang, mga tabi. Sa mga palainom tabing murang mababa na. Pakita na nakakaw ninyo. Sa taga Palawan. Palawan. Isang message na nag-aalap na Nakailing kaya ako kami sa mga. dahil mo kami na sorry Yun, nag-address na kaan. Edit talaga. Ulit. Nag-iribian ha, nag-iribian. Adi ang kaguratan nakuha mo na pag-awal pa ala yung ulo Ngayon ang dinabas. natay Isa yan. Karambit. Ganor Hindi ka mag-garap, pero ano nga, kumhain. Pangain taga Palawan Duraton pero pare salamat pare sa suporta na wala salamat umibi ka dyan ayot ka bahala ka magsulok ang ayot bahala ka Okay, alright! Bigong Fed salamat Yan. Yan. Wow! Uga, mapuno kitang manok! Oo! Ito naman, uga kita dyan. Yan. Bibit! ano ba yung para mabit Next, activity. Masbate, bike packing. After bike packing, master kami climb sa mga Yes. Kami ang mga organize. yes Yeah! mabuhay ang Bigong Fed Abuhay! Abuhay! mabuhay si Stepe Abuhay! mabuhay si Bars Abuhay! mabuhay mga asawa na ako Dahil nakagumpa si Luso! Baloko! mabuhay ang balako Okay. Kami nang bahala sa mga plan. Pininot ka. Ano mo sa tentahan? Paluyan na ang paluna. Sige na, udo-udo kayo. Pero ako, kaya bagaan, ang pagpakubuto nyo, ang laman sa tupang first aid kit man. Pa. Nag-assault baga ako matang. Baka ito nagsunod. Kung nagurubit-bit ko yung tanghayop kay wala man lain ako nakasanaki sanay na bago, lain ko nakanapa. Gurubit-bit ko pa sa akin. I love you all Ayop ka, may istorya ba? Ikuha mo na tulog sa correct ka naman. Anong oras?
Alas 2 sabi. Alas 2. May 2 oras pa. Sabi ko sa organizer, ang medic, pag ma-asol sasabi, dili kami sa katunganan, pwede ako mag-asol pakat, pwede ako mag-asol pagadi. Kabang-ana lang ako masabi, saka kabang-ana dito lang sa may salong. Video mo kayo masok ka naman ako. Dakulo na ang first aid kit ko na naradida, alay lang sa mga bachor ko, sa mga ano ko na. Paano mo ko lang tigil Sa crime, number 1 malang dida, nano spray na ankle, fractured, araw kaya. So, kung ka na mo ang kaya, may dinara ako na mga portable, ano, mga Ito na kang babae. Tapos kuya, ang first aid kang namamanid, ano gunukan sa buhay-buhay? Demonyo. So, bunay-bunay na korduroy. Sa sunod, isabay tang... may dara ako kaya, hot and cold, fresh, may dara ako. Kaya puno ng backpack ko. Pero anak, puno pala sa ito na pinyeta na ito. Ang first aid. Nakulaon, so bahagi. Tapos kung post kita na, gabos na i-blood, ay magturukan, wala naman sa tayo. Kaya, alam mo, climb yan. Aram ko na injury. Aram ko na, ang mga injury ka. Nasa ka, iwa ko dito kay medicine, hindi pa prepare na pao. Ang sigang irinom, iwa kita dito. Sangklip. Sa sunod, Hypertensive, iwa kita dito. Na ano, Terisin, for sa allergy. Sa allergy. sa sunod, Jeff, i-request na sa tropa, pag first aider ka, kay Juan, may spikeboard ka sa... Live ang pao. Alam ko man ito matatapos. Buwan niya sa food ito na Dahil ko naman. Puta ma, sabi ako live. Yung busy ako. All in. Masarap yun alas natin. Busy ako. Live ba yung nagsasabi sa tama na oras? Tama ba yan oras? Alas 11:55. Alas 2 sa ngali. Alas 2. May 2 hours pa. May 1 hour pa. Okay, go! Alas 2. Sabi mo alas 2. Para alas 2 pa lang. Okay, go! Learn. Alas 12 pala. Okay! May 2 hours pa. Okay! Hello, ma'am. Ay, ma'am Larnie. Mukhang usapan lasing na itong mga kadulog, so mo sila. Kanya-kanya yun itong mga topic nila. May kumakain, may umiinom, may nagkukwentuhan. Yan. Yun, si Bibit. Ay, ma, pakain naman. Pahingi naman. Eh, ay, naku, si Champoy. Wasak na. Champoy. Ay, naku, what's up? Wasak si Champoy, mga kajulog. Anong nangyari sa'yo, Champoy? Alala. Hindi na arusin mo ulit, mga kajulog. So. Jesus. Mapirit talaga. Mapasahin ni Champoy na yun. Balik-balik na. Atras, balik. Tintut. Ang nawasak ba, Champoy?
Sure. Dapat siya araw nga ng event. Picture mo sa mga ano tapos pagbalik din din mga picture na din yan ako. Papaprint ko ano. Tapos maliba ko naman. Ilang mariyaw sa daan.